Alrighty, good morning kakapsat. Andito tayo sa restaurant ni Sir Lorenzo. Ngayong araw po, pupunta po tayo sa bayan ng Poso Robio dahil meron pong isang another restaurant doon na nag-invite sa amin para kumain. Hindi, gusto ng owner na mapasyal din namin and matikman din namin yung mga pagkain sa resto nila. And syempre, itamay na rin natin sa vlog yan bilang pasasalamat. So, isang opportunity para sa akin din para magkaroon ng ride. Lalo na at sa Poso Robio, hindi ako masyado nagkakaroon ng ride doon. So, ito ang kasama natin. R3, R15, Z1000, KTM Duke, and Benelli TRK. Ito si Sir Mike na owner ng TRK. And si Sir Lawrence, ayan, naka-helmet. And si Eliseo. Shout out, Jeric, ikakainan na lang namin ikaw. Yeah. And si Sir Leopoldo na may-ari ng Connectivity Cafe. Ayan. And si Sir James Aquin na may bagong motor. You know, nagkatinginan kahapon. Ayun, kapsa to, KTM Duke. Nakapalit agad ng exhaust, ng muffler. Kompleto na nga kami. I-meet na namin si Motoyorski at saka si Sir Ricky sa bayan ng Binalunan. Cellphone vlog, oh. Shout out. Cellphone vlog. Shout out. Hero 15. Hero 15. Sana all. Lang meron sa Pilipinas. Ang laki na ng Hero 10, no? Ay, Hero 10. Hero 15, no? Ano, tara na ba? Tara na? Sa Binalunan na? Tara, tara. Sir Mike, JR, Sir Lawrence, Leopoldo. Alright. Ayan, so nakikita nyo nga pala sa harap ko kakapsat is the Budol Boys kakapsat. Ayan, kasamahan po natin sila. And syempre, kasali ako doon. BBRC stands for Budol Boys Riders Club. Kasama ba natin tong naka Sigma ba to? Sigma. Alright, so shout out sa mga kakapsat nating taga-Ordaneta dyan. Uy, tagal kong hindi nakadaan dito. May mga establishments na, oh. Ang dami ng establishments dito. Halos araw-araw ako dumadaan dito nung estudyante pa ako.
Kaapsat, andito na tayo sa bahay ng Binalunan and dito na si Sir Motoyorski. Ito, McDo ng Binalunan. Itong bahay ng Binalunan, Kaapsat. Alright. Hello po. Yes, sir. Si Sir Ricky. Naka-vlog ako. Naka-vlog ako. And Ricky pala, no? Ricky, sir, no? Vicky ako sa last vlog, eh. Ricky pala. Ayun, Kaapsat, oh. Ito yung last time na test drive ko sa Arenas. The ZX25R. Sana may ganito rin tayo, sir, no? Etong part na to. Oh, wala tayo, sir, eh. Ano na kasi, siyempre modelo na no? Oo. Bagay niya, oh. Ito ang hinahanap ko na wala sa CX-6R, Kaapsat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Asan na yung KTM? Ayun, 8. Ayun, pang 8. And kasama natin yung Mrs. ni Motoyorski and yung si Sir Rafael na naka Mio UI. Hero Plus. Gusto ko lang i-share sa inyo, Kaapsat, yung about sa action camera. Ayan, so ngayon nga naka Supremo Conquest ako, Kaapsat, and ayun, gusto ko lang bumingi ng sorry dahil nakita nyo ba yung center ng screen? Yung center ng screen, Kaapsat, blurred, di ba? Pinupunas ko yan. Ilang beses ko na yan pinunas. Sa loob na siguro yan, eh. Hindi naman ako marunong magbaklas nito. And lens, loob ng lens. Di ko alam kung paano punasan yun. Diba rin, Kaapsat, malapit na akong makapag-upgrade. Pinag-iisipan ko lang kung GoPro Hero 9 o Insta360. Kasi alam niyo naman yung Insta360 1R, diba? Dami mong magagawa doon dahil sa presyong isa, para kang bumili ng dalawa. Dahil yung twin edition niya is bibigyan ka ng dalawang lens. Yung 4K edition niya, tsaka yung 360. And mumurahin din yung kanyang mic adapter, hindi kagaya sa GoPro. Kaya pala parang may tunog F1. Kasama na nga pala namin yung ZX25R, Kaapsat. Alright, Kaapsat, malapit na tayo sa Rosal Bistro. Habang hindi pa tayo nakakarating doon, Kaapsat, meron lang akong gustong sabihin. Gusto ko lang magpahatid ng mensahe tungkol sa nangyari last time doon sa Arenas Drive. So, nakita nyo nga na napakadaming nambomba ng motor ni Chris Roms. Kaapsat, to be honest, kasi hindi daw maganda yon sa kalagayan ng makina ng motor. Hindi naman sa pagiging madamot, Kaapsat, pero simula po ngayon, konti-konti na lang po kasi nakakasira po talaga yon ng motor. And pag nasira yung motor ko, wala nang vlogs, Kaapsat, di ba? Ayan, so pasensya na po kayo sa mga future na gustong makibomba. Pagsasabihan ko na po kayo na wag na lang masyado, ganun. Kawawa po talaga itong motor ko doon, Kaapsat, kasi hindi ko po kalain na magsusunod-sunod yung makikibomba. Hindi natin kaya silang pigilan dahil mahirap naman, baka masamain nila or magtampo sila, Kaapsat. Ayun nga, hindi ko kalain na sunod-sunod. Ayun, kawawa si Lizard, Kaapsat. Lizard itong motor ko. Yun ang pangalan niya. Naiintindihan ko naman yung mga taga dun dahil hindi naman nila tayo katulad na may big bike. Kaya alam ko, gustong gusto rin nilang ma-experience kung anong feeling ng bomba ng big bike. Kaso lang yung iba, bombang underbone kasi. Parang kawawa naman si Lizard. Nakita nyo na? Nakita nyo na yung shop? Yung resto, hindi pa? Na-demolish na daw ata. Joke lang po. May papasok daw dito. Kakanan daw kami dito. Matatagpuan natin yung Rosal Bistro sa loob ng barangay.
Cellphone vlog oh. Ayun, nandito lang pala. Malapit lang sa kalsada. Ayan, so shoutout sa Reed Big Bike Club. Dami ko ng club. Rosal Bistro, happiness is homemade. Rosal Bistro, 7 a.m. to 7 p.m. Open sila ng 7 a.m. Sasara ng 7 p.m. 157 Rosario, Posorobio, Pangasinan. Wow. Ayan, so kitang-kita ko lang yung highway kakabsat. Lapit lang siya sa highway. Sa MacArthur. Yan. Kayo po yung may-ari ng ng Rosal Bistro, sir. Ayan, so Apo ko po sa tuhod. Ayan, so interviewin po natin yung owner ng Rosal Bistro, si Sir Mike. Lagay po ang pakdoon para libreng lumipat. Pak. Oo nga, Alright. Ang kukulay ng mga motor. Parking natin kasi biglang nagwala. Huli. Ayan, so bago ka pala pumasok sa restaurant na yan, sasabihin mo muna kung anong mga hayop yung nandyan sa picture. Oo. Oo, naka-on. Manok. Ano daw? Ikaw, Ah? anong hayop ang nakikita mo dyan? 4. Ba't sila dalawa lang? So, mga kakabsat, kung ano yung makikita nyong hayop dyan, yun lang din ang kakainin nyo, no? Oo, Oo, baka yun. Oo nga to. Chicken, goat, pork, at saka beef. Alright. Parang may nakita pa akong panlima. Parang may dinosaur pa. Kaya ba? Jurassic. Ayan, so magkakaroon din ako ng picture dito. Ito yung mga ibang turista. Alright. Good morning po. And so magkakaroon tayo ng pakpak mamaya, kabsat. KTM. Mamaya, si Motoyorski. Wala akong dalang sticker. Naubos. Oo, naubusan po ako. Hindi nakahabol. KTM, Duke, Kawasaki, Yamaha, Kawasaki, and Benelli. Ayun kakabsat, nagtabi yung ZX6R tsaka ZX25R kakabsat. Compare nyo na kakabsat. Mas mataas kasi yung height ng ZX25R kasi more on hypersport talaga tong ZX6R. Nagtabi na sir, pinagko-compare ko na. Nagtabi na. Ayan. So, pinakauna mong mapapansin yung tangke sir, no? Tangke. Naupuan mo na ba yan sir? Yung tangke sir talaga, pinakauna kong napansin. Malit pala yung tangke niya kumpara dito. Ito lang. Ay, at saka may 40. Oo. Alright kakabsat, so ang pinagkaiba nila syempre sa gulong, sa swing arm, sa tangke, dun yung major na mapapansin mo, and the rest nakatago na. So pasok muna tayo. Ayun, may smoke machine dito. Smoke machine. Ayan, para safe na safe. Bulag ka niyan. Uwi na po kayo, 42. 42. Galing sa desierto no? Ay, may blinker pala siya, no? Uy, guwapo. Uy, sakto. Alright, Capset, magandang umaga. So, nakarating na nga tayo dito sa Rosal Bistro. Ayan, dito sa bahay ng Posorobio, Capset. Ayan. And, nakita nyo nga kanina, meron tayong pakpak dito. Ayan. Sama natin ang Budol Boys. Budol Boys. Alright. Pahinga lang kami and habang pagpapahinga, nag-vlog na ako. Alright, so meron tayong subscriber na pinuntahan tayo dito. So, thank you sir ha. Puntahan natin siya. Ikaw yung sir, yung Anthony. Hindi, sino yung Anthony? Ay, ikaw sir. Ay, ang pangalan niyo ulit sir? Aaron Bailen po. So, Aaron Bailen po. Bailen, ayan, shoutout kay Kabsat Aaron. From Posorobio. Alibong season po sir. Season na ba to?
Opo, sa Rocha. Doon po. Doon? Ah, oo. Banda doon Class season ako na. nun, sir. Ah, Sa UCU. UCU. Oo, kaya nga napansin ko eh. Sa UCU to sabi ko. Sinuot ko talaga to, sir, para ano, Oo. mapansin. Ayan, so pares kaming UCU yan ni Sir... Ano na ulit pa? Nakalimutan ako. Aaron. So kasama rin natin si Sir Anthony na nag-message sa akin na nag-send ng picture. Ayan. And nakita ko nga dito nga pala siya. And kasama mo ba sila, sir? Opo, sir. Ayan, ano pangalan niyo ulit, sir? Mark, Katabia po. Katabia. Ayan, shoutout kay Mark Katabian and kay Sir Darwin Matabia po. Darwin Matabian. Ayan, so si Mark Anthony. Pasensya na po kayo, wala akong sticker. Ayan si Sir, ano pangalan, sir? Mark Tasis po. Mark Nasis. Budol Boys, kamsat, Budol Boys. Budol Boys. Ayan, no? Ito nga pala yung president ng grupo namin kakamsat, Budol Boys. Ayan, si Mark Brian Mopat. Si Jeric ba? Wala siya dito eh, ikaw. Ayan. Si James Aquin na dating naka-sniper, ngayon naka-superduk na. Uy! Si Sir Lawrence na may-ari ng Rosal Bistro. Ay, hindi. Ano pala yung ano no? Lorenzo Restaurant. Ayan. Hindi. And si Sir JR Eliseo na naka-R3. And si Sir Leopoldo ulit na may-ari ng Connectivity Cafe. Ayan. May mga dumating tayong mga kakapsat dito. Ayan. Kasama na nila si Motoyorski Kabsat. Sana all may sticker. Pasensya na po, wala akong sticker eh. Ayan, so shoutout kay Sir Joshua na taga dito sa Posorobio Kabsat. Ayan yung mga kabsat natin from Posorobio. Sino Ilocano dito kabsat? Lahat Ilocano lahat. Ayun, namuya di kakabsat niya. Ayun, so kakabsat mga kapatid. Ayan, mga kapatid natin sa Posorobio kabsat. Ayan po. Alright, kabsat. So, ayun. Nakakalungkot, hindi tayo makapagbigay ng sticker sa mga kapsat natin dito. So, picture na lang ang tanging may bibigay ko kapsat. Sige. Hello, baby! Ayan, sama ko kayo sa vlog. Ayan. Hi ka dun sa vlog. Thank you po. Welcome po. Alright. Hello po. Ayan mga kakamsat natin dito. Hello po. Ayan sila sir. Kuya, pag ako pala yung nagpagawa ng ganyan damit, 3 logo pala yung lalagay ko. Kasama po TikTok. Pwede rin. Sa TikTok. Uy, shoutout pati face mask pala oh. Sana all. Hindi, ano lang to, biglaan lang. Biglaan lang. Kasi wala pang pampagawa ng ano eh. Kasi na-delay lang ng order. 1, 2, 1, 2, 1. Alright. Dito tayo sa loob ng Rosal Bistro. Ayan, bandang likod. So, makita nyo dito, marami tayong mga dine dito. Ayan, meron pang kubo-kubo dito. Swerte na lang makakakuha ng isang kubo-kubo dito. Alright. Shout out, Sir Lawrence. Shoutout kay Jerry. Salanan mo to. Sa Quezon Province pa kasi. Sayang, walang ZH to ngayon. Baka lang maingay. Baka lang bida. Upsat, so nagpapa-shout out yung isang membro ng Budol Boys. Ayan, so shout out sa Miyaka Lumber, KC1 na Besia. Alright. Shout out, Sir Shout out. Eric. Sorry. Miyaka Lumber, KC1. Mia Kalamber. KC1 KC1 na Besia. Nueva Ecija. Ayan, shout out na rin kay Sir Jerry. Papagawa Alright. ako ng bahay next month eh. Kapsat, so far, ang dami na rin nilang na-prepare na pagkain para sa atin, Kapsat. Deserve ko pa kumain ng ganito. Wow. Sarap, nakatakam, you know? Grabe, oh. Sarap. So, ang mga nag-provide at nag-prepare nga pala nito mga pagkain sila, sir. Ayan. Anong pangalan niyo ulit, sir? JM. JM. And ang nag-handle nitong business na Rosal Bistro is yung kapatid ba, sir, o pamangkin? Pamangkin. Pamangkin ng owner nito. Ayan po si ma'am na nag-handle ng business na Rosal Bistro. Ayan. Alright, Kamsat. Finally, mga yun. Kain na po tayo. Meron tayo dito. Yan. Kain na. Nag-iimasan. Delicioso. Delicioso. Alright.
Nakatapos lang namin kumain. Si Motoyorski Kapsat, ayan, nagla-live. Pwede ba natin pakita yung live mo, kuya? Ano ba yan? Ano ba yan? Live ba yan? Ayan, nagla-live si Motoyorski Kapsat. Pa-shout out po! Shout out kay Chris Rom. Ayan. Nasaan ka ba? So, malapit na kami umalis. Ayan, bago tayo umalis, magpapapicture muna tayo. Darga, gito mo. Sunog na. Ayan, maraming salamat po sa pag-invite. Yes, sir. Salamat po sa pagpunta sa Rizal Bistro, Pozorobio. Thank you at subscribe kay Motoyorski at kay Chris Roms. Maraming salamat po yan. Alright, Kapsat. So, pasyalan nyo po ang resto na ito, Kapsat. Masasarap po yung mga pagkain nila at mga luto nila. Dito sa Rosario, Pozorobio, Pangasinan. Ayan mga kapsat, subscribe na kay Chris Roms. Solid content. So, ayun, Kapsat. Uwi na naman kami. Tapos ng kainan. Uwi na kayo? Oo. Maraming salamat po ulit, ate. Sige po. Pagkasabi na lang po kay Ma'am Kurt ba yun? Yung sa ano nag-chat. Sige po, salamat po. Salamat po. Right. Day 1,000. Sige po, sir. Salamat po. Sir, salamat po ulit. Pasensya na po, hindi po ako nakapag-voice record kung kailan pa uwi na. Lubos po ako nagpapasalamat sa Rizal Bistro at sa lahat ng staff nila. Lalo na po sa masasarap na ihinandang pagkain para sa amin. Thanks for watching the Kapsat. Dito ko na po tatapusin ang vlog.